What up? Mag-unbox tayo. Tignan nyo tong i-unbox ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So ngayon, dahil wala na tayong headset, ngayon bumili ako ng Fantech HQ51. Ngayon titignan natin kung gaano to kaganda. In love pa ako dun. Specs niya is 50mm driver unit, RGB chroma, extended durability cord, volume control, and noise cancelling cancelling microphone. Ayan, try nating buksan. Sige, bubuksan na natin in 5, 4, 3, 2, 1. Ayan na siya. Ayan lang yung nasa loob niya. At yung siguro ano to, yung sa cheque yung sa bill nung binayaran. Ayan. So kung makikita nyo, no, naka plastic. Puta. Ayan. Mukhang okay naman siya. Okay ang packaging niya. Ang galing ko mag-unbox. Pati yung intro walang kwenta. Pero ngayon, babawi naman ako sa pros and cons nitong product na to. And promise, dito kayo babawian. Marami kayong matututunan. Sa pros muna tayo. Ang kinaganda nito is okay yung haba nung cable niya, yung braided cable niya. Ayun din yung kinaganda niya. Yung texture ng cable niya okay na okay. Yung haba rin ng mic, yun, hindi siya sobrang haba. Sakto lang siya dun sa lapit ng bibig. Yun, kaya omsim na omsim. And yun, adjustable din yung ano, common naman na yun sa mga headset yung na-adjust yung haba nung per pair. Yan. Ayun lang siguro yung tsaka yung RGB din niya. Ox yung kulay, ox. Sound quality ox din. Sa cons tayo. Yun, ito medyo marami kasi yun nga, sa halagang 5H nakuha ko to, hindi mo na-adjust yung kulay nung RGB niya. Kapag sinaksak mo siya, ayun na kung saan yung kulay niya, tapos magkaiba pa. Kaya di mo na mapipili yung gustong kulay mo dun sa RGB. Pero at least umiilaw. Sa texture ng cable, ayos, pero madikit siya sa balat. Yun, kaya pag pag malagkit ka, madikit sa balat. Tsaka yung mainit yung earpuffs niya. Ewan ko anong tawag dun, earbuds pala po. Yung earbuds niya mainit, kaya madali pagpawisan. Tapos lalo na ang init pa ng panahon, sabog talaga. Ayun lang siguro, sobrang sulit na siya sa 500 guys. Pasensya na kayo kung sobrang pangat ng unboxing, talaga hindi ko itutuloy. Ayun guys, salamat sa panonood. Yun, sana marami kayong natutunan. Kung gusto nyo i-search tong product na to, ito, Fantech HQ51. Yan, sobrang sulit na siya sa 500 guys. Shopee ko siya nabili. And ewan ko meron sa Lazada or anywhere, shit, right there. Yan. So, yan. Sana may natutunan ka. Abangan nyo pa yung mga another kong unboxing. Next time gagalingan ko na.